Lulumpuhin umano ng December 31, 2023 deadline para sa franchise consolidation ang transport sector ng bansa. Batay ito kay Kabataan Partylist Representative Raul Manuel. Si Gabriela Women's Partylist Representative Arlene Brosas naman, iginiit na mawawalan pa ng katiyakan sa trabaho at kabuhayan ang mga jeepney drivers sa gitna ng matinding krisis sa bansa. Dagdag pa nito dahil sa inaasahang mas kakaunting public utility vehicles o PUV na bebyahe sa January 2024, milyong-milyong Pilipino ang maaharap sa matinding transport crisis. Dahilan upang maapektuhan naman ang mahalagang bahagi ng ekonomiya. Kaya apela ng Makabayan Block Lawmakers kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Isang tabi muna kung hindi man ganap na ibasura ang franchise consolidation deadline na December 31, 2023. Sa ulat ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, nasa ikatlong bahagi pa lamang ng mga tradisyonal na jeep sa Metro Manila ang nakakapag-consolidate ng kanilang mga prangkisa. Ibig sabihin, mas marami pa rin pampasaherong jeep ang hindi consolidated sa National Capital Region. Sa kabila nito, kumpiyansa ang LTFRB na hindi magkakaroon ng krisis sa transportasyon kapag hindi pinayagang makabiyahe ang mga jeep na mawawala ng bisa ang prangkisa pagpasok ng 2024. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.